araw ng Yudelmo's Kitchen. Ngayon naman ay magluluto tayo ng masarap na spicy crab. Masarap na crab, sariwang-sariwa. Kaya naman, kung bago ka sa channel na to, subscribe na, like and share, at pagka-hit mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga susunod na videos ng Yudelmo's Kitchen. Kaya naman, ire-ready naman natin ngayon ang ating mga ingredients sa pagluluto ng ating masarap na spicy crab. Simple lang lutuin, kaya halika na, samahan mo na ako at baka maluto pa to ng iba. Tulungan mo na ako, lagay na natin dito sa ating kasirola ang ating masarap at sariwang-sariwang crab. Medyo pinatay ko na lang muna siya kasi nakakaawa pag mainit tapos mag-aakyat-akyat dun sa kasirola, kawawa naman. And lalagyan natin ng coke. Ayan, syempre, hindi lang coke ang ating ilalagay. Shoutout naman sa coke. Meron din tayong sprite, talaga naman. Isang company lang. Beke naman, ganun. Ngayon, atin ding dadagdagan ng salt and pepper. Syempre, ang laging magkasama na pampalasa. Hindi pwedeng mabuhay ang isang ulam. Mabuhay talaga, ganun. Hindi pwedeng magkalasa kung wala ang mag-best friend na salt and pepper at takpan lang. At pakuluin lang natin ng konti at syempre, nandito rin ang ating ginger. Meron din tayo ditong garlic. Ayan, syempre, salt and pepper na sabi ko nga'y laging present at chili powder. Kung walang powder, pwedeng fresh. Nandito rin syempre itong ating evaporated milk, oyster sauce. Meron din tayong konting cornstarch at ayan, ang mantika na pinainit na dito sa ating kawali at ilagay na itong ating bawang para gisahin hanggang sa mag-golden brown to para lumabas ang saktong-saktong lasa ng bawang para magkaroon ng extra flavor itong ating nilulutong crab. Kaya naman, pag naging golden brown na itong ating sibawang, isunod natin itong ating itong ating ginger. Ganon, ginger. Ayan, at halu-haluin. Isunod ang ating evaporated milk. Ayan, napakabango. Tandaan, wala pong onion, ginger lang at saka bawang. At syempre, lagyan natin itong konting sabaw ng ating pinakuluang alimasag para lalong pumasok ang lasa. Ngayon naman ay ilagay natin ang ating oyster sauce na talagang siyang nagbibigay din naman ng masarap na panlasa dito sa ating crab na spicy at isusunod itong ating chili powder na tinimpla sa konting tubig. Ayan, timplahin nyo ng konti sa tubig para hindi siya magbuo-buo, para pantay na pantay yung lasa ng ating niluluto. At syempre, ngayon naman kung gusto nyo medyo malapot na konti, lalagyan natin ng cornstarch. At ang cornstarch ay ididulot din natin sa konting water bago natin ilalagay dito ng konting-konti habang sinasabayan natin ang panghalo at nang hindi magbuo-buo. Ganon. At ngayon naman, ay isunod na natin itong ating crab. Sariwang-sariwang crab na napakabango talaga, kaya mag-ready na kayo ng kanin at siguradong makakarami ka. Pag ganito ang ulam mo, napakasaya. Kaya naman, mag-ready-ready na tayo dyan habang kinukoat natin itong ating chili sauce, itong ating crab. Napakasarap ng sauce na to. Yung sauce pa lang, talaga namang pwede mo nang ipang ulam. Isabaw mo sa kanin, sabayan ng ating crab at mapapawaw ka sa sarap. Mapapasipol ka sa sobrang sarap ng panlasa. Kaya naman, tikman na yan. At eto na ang ating masarap na spicy crab. Again, this is Della, ang inyong kusinera ng Yudelmo's Kitchen. Maraming salamat pong muli sa inyong lahat. Please don't forget to subscribe, like and share. At mag-ingat po tayong lahat. Bye-bye!